what's up, good day everyone, this is Alvin again. So today, time check 5:28 AM. Pupunta kami sa Inmalog, sa may San Fabian. Kasama ko ngayon si kuya ko, yan, naka-NMAX. Tapos si Angelo, yan, naka-NMAX silang dalawa. Ako lang naka-PCX. So nakapunta na tayo nun sa may Inmalog, pero naka-bike tayo nun. Yan, may vlog tayo dyan sa channel natin. Check nyo na lang kung gusto nyo mapanood. Manawag na tayo. Nandito na tayo sa Manawag. Ito na yung simbahan. Buti hindi pa traffic. Grabe yung traffic dito pag, lalo na pag Sunday. Grabe as in. Hindi ko magalaw yung mga sakyan. Tapos hirap ng parking dito. Buti hindi pa ganun ka traffic ngayon. Mayroong church. Yan. Iba pa rin yung saya pag may kasama ka eh, no? Iba rin naman yung saya ng mag-isa, pero magkaiba yung dalawang yun, no? Ay, may masaya mag-isa, pero masaya din may kasama, syempre. Ito na yung bayan ng San Jacinto. Ayan, nasa San Fabian na tayo. Yung pakaliwa dito yung papuntang beach. Ngayon tayo sa pakanan, papuntang La Union, sa Dumortis. So from here, I'll take the lead siguro. Kasi alam ko, ako yung nakakaalam ng daan. So mga 2 times or 3 times na kami nakapunta dito. Na nakabike ka, pero ngayon nakamotor naman. So ibang experience yun. May lake dito. Ganda. Na-miss ko tong lugar na to. Dati bike lang kami dito eh. In fairness malamig na dito kahit sa baba pa lang.
So pupuntahan natin yung tatlong bundok kasi may parang view deck doon. Kaya doon ko sila ipupunta. Ang dami ng signage dito ah. Feeling ko may mga bago ng kainan. May resort po. Let's go. Pangit ang daan. Lipit tumaan. Hindi ko alam ibig sabihin nun. Pangasinan word yata. Taga Pangasinan ako pero hindi ako marunong magpangasinan. Ilocano kasi yung dialect namin dun sa amin. Sa part namin. Sa ibang parts ng Pangasinan, Pangasinan lang yung dialect nila. Sa amin Ilocano. Ayan na. Pahon na. Tarik dito. Tapos binabike lang namin to noon. Tarik. Basic lang sa PCX. Siyempre. Ano? Lakas ni Lolo. Ito na yung bikers din pero didiretso pa tayo. May mas matarik pa dito na part. Hindi pa dito yun. Ang ganda oh. Yung last vlog natin, pumunta tayong bundok. Ngayon bundok na naman ang pupuntahan natin. Palusong lalay lang. Lalay lang sa preno. Pitik lang. Mall. Twisties. May mga nabudol tayo. Budol. Sabi ko kasi simentado lahat ng daan. Pero may part na rough road dito if I remember correctly. Pero onti lang naman yun. Kaya manageable naman. Ito na yung rough road. Mamaya may isang mataas na paahon eh. Sa bike, nung nakabike kami, hirap na hirap ako dun. Yun na. Ganda dito, shit.
Asibilgan! Asibilgan! Naging adventure bike. Ayan eh. Ngayon ng tatlong bundok. Doon kami pupunta. Ay. Yun na yung paahon na mataas oh. Taas na dito. Literal na bundok. Literal na bundok. Tinola na sana. Ito na yung mataas guys. Grabe, binabike namin to dati. Tibay namin ah. Lamig no? Lamig dito. Parang sa maliko din. Ayan na yung tatlong bundok. Dito na kami. Kayang-kaya. Basic. Look at that view. Dito na tayo. Tatlong bundok. Ay, mga isnindaan. Dati rough road to eh. Oh, magiging pangananan. Ah? Yeah? Picture? Jay pa ya, kitan tayo pa Jay. Ah? Madi pa nga simentado dati. Dinapan kami ko reprod pa nga diretso. Umayat niya. Tara. Dito ay. Ang ganda. Apa hindi ka? Papan Rosario. Di ba nga season? Uy. Umayat niya. Umalmat. Joe, shout out. Woo! Shout out sa Shock Boys. Boys, hindi kayo maliko. Maliko. May toy.
out shop boys. Ganda ng daan. Dati hindi pa siya minat dito. Hindi pa dati dito. Invite ka na. Mayat mo dito ya. Win. Bakas na? Iya. Atagin na nga ng Mayday. Ganda. So, nagpicture lang kami. Tapos baba na ulit. Solid dito guys. Lamig pa. Pupunta kami sa Manawag, doon na kami kakain. Total maaga pa naman. 7 pa lang. Time check, 7:08. Breakfast sa Manawag. Let's go. Oh shit. Yun lang yung hindi maganda dito, yung daan. Bukod dun, all goods. Yun o, ganda o. Trail na. Tara, trail na. Enduro eh.
So pinaplano na namin yung next ride namin. Ang plano ay Aurora. Yun. So baka nyo yun guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Subscribe na kayo guys. Subscribe. Hit the subscribe button. Tapos turn on yung notification bell para ma-notify kayo pag mag-upload na naman ako. Medyo na ulit kami sa Manawag. Sobrang traffic na. Marami ng sasakyan. Hindi ko alam kung saan kami kakain eh. Basta sunod na lang ako. Balbakwa. Kati nga eh. Kinigto na kalding. Patay sa lang. Yun, tapos na kami kumain dito sa The Original SM Kainan. Dito siya sa may Manawag. Madadaan lang siya pagpapunta kayong Manawag Church or pabalik. Tapat siya ng ng subdivision yan, basta may parang subdivision doon. So may sitwasyon kami ngayon guys. Ayan no, hindi yan nasiraan or walang gas or naplatan. Tinontrolly siya kasi yung susi nasa bag niya, tapos yung bag niya nalagay sa U-box. Tapos nung paalis na kami naalala ni kuya ko na nalagay niya pala yung susi niya sa U-box, I mean sa bag niya, tapos yung bag niya nasa U-box, kaya yun. So yan, malapit naman na kaming makauwi, kaya okay lang na i-trolley. So dito ko na siguro tatapusin yung vlog guys. I hope nag-enjoy kayo and make sure to leave a like kung nag-enjoy kayo, tapos subscribe na rin. Hit the subscribe button, tapos hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future adventures natin. So this is Alvin and I'm out. Peace.